Zombie Apocalypse. Yes guys, isang mapagpalang araw ulit ng Sabado sa ating lahat mga kapadyak. Time check, 7:05 ng umaga. So, start na natin itong MTV race natin at part pa rin ito ng Princess M Vlog birthday celebration. So, bago natin ipagpatuloy guys, ay gusto ko magpasalamat sa ating Panginoon dahil sa sobrang dami ng pumunta at sumali sa race natin sa araw na to. Once again, gusto kong pasalamatan yung mga nagmarsyal sa pa-race natin guys sa MTB category sa pangunguna ni Sir Joel Maya, Algie Tupas, Sir Roel Marmito, John Roy Balbuena at si Boss Jopre Maya. Salamat ng marami sa inyo mga sir. Gusto kong pasalamatan ang napakabait na manager namin na si Ma'am Mary Jean Alferez. Ganon din ang aming presidente na si Marlon Urbano. Salamat din sa mga kaibigan natin na nagbigay ng kanilang support financially para sa pandagdag premyo ng ating mga winners sa race na to guys. God bless po sa inyong lahat. Salamat din sa napakabait nating kaibigan na si Reds Production sa pagdodonate ng medal at certificate para sa ating mga winners. Big thanks to you, sir. Shout out kay Boss Edward ng Nature Spring. Salamat sa suporta, sir. Sana manood ka lagi ng video ko. So, bali 14 na bayan guys ang maglalaban-laban ngayon dito sa ating karera. Bali, 10 winners ang mananalo sa race natin na to. Yung top 3 guys, sila yung may first, second, and third na prize. At may additional pang consolation prize. Then yung from 4th to 10, consolation prize ang ibibigay natin. So, good luck guys and enjoy the race.
Sa part na to, meron na tayong isang breakaway, Joseph Agudo ng Olongapo City. Nasa 1 kilometer na lang at makakarating na tayo sa ikutan at nasa 20 seconds ang gap ng ating breakaway sa peloton. Parating na rin ang ating peloton guys at umabot ng 25 seconds ang kalamangan ng ating breakaway. Oh no! Okay guys, at pabalik na tayo ng finish line.
Medyo nakakalayo na ng bahagya itong ating breakaway at abutan pa kaya siya ng ating peloton. Sa part na to, bumaba na lang ng 12 seconds ang kalamangan ng ating breakaway. Sa part na to guys ay inabutan na ang ating breakaway na si Joseph Agudo. Tropang Bani Cycling Club naman ngayon ang nangunguna sa ating peloton.
Tropang Anda Pangasinan naman ngayon ang kumuha ng breakaway. Last 3 kilometers na lang ang natitira sa ating karera.
Last 700 meters na lang ang natitira guys sa ating karera. Last 300 meters.